What's up mga bistag, power. So, pat na naman kami ng anong klaseng ilaw yan? Garden light. Ito po, yung garden light, yung tawag nito. No? Pang ilaw ng ano, sa mga bulaklak. So, 240 volts, 1 watts, 3,000 K. So, ito po yung lagay namin. Yan mga bistag, power. Rubber tape para dili masud ang tubig. Magi kina-off na ko, gago, asyo. Di naman, di siga dahil dahil. Islisan sa bawah ni. Para dili masud lang tubig, ako rin tingag. Asyo. Mamali, magalang, gago. Sorry. Tikto kayo na. Sige na nga light doy. Kuan ka ng garden light. 1 watts lang na, no? Itong ginawa namin guys, hindi talaga ito mapasukan ng tubig. Nalagyan mo ng rubber tape, kapalan na lang namin ng rubber tape baka mapasukan ng tubig. Garden pa naman to. 220 siya guys, pero 1 watts lang. Bistag yung matindi si Bistag guys. Kung tingnan niyo si Bistag guys ha. Ganyan magtrabaho si Bistag guys kasi mainit. Naka-helmet, galaw-gaw. Kaya
na po yung ilaw namin na ano po, garden light. Ano tawag yun? Ano po mga Crystal Power, yung ilaw na po, finish na po. Ano po, isa, dalawa. Yan po mga Crystal Power. So maganda na siyang tingnan. Yung isa po, ayan po yung isa. Dito po siya mga Crystal Power. Tapos yung isa is dito rin. Ayan po sa ilalim lang. Ayan po yung filter ng ano niya. So ayos ba mga fan? Crystal Power? Okay na? Okay. Garden light. Yung ilaw. Ayan po mga Crystal Power. Waterproof. Garden light, waterproof. Ayan na po. Maganda na po siya tingnan mga Crystal Power. Yung mga linya na sa ilalim po. So ano saan? Ayan po mga Crystal Power. What's up mga kabistag? Uy! Ayan, may ilaw na. Mahiya. Mga class-class kami lang. Tapos na. Tapos na. Masasabi ko lang, thank you. Thank you. Subscribe. Please subscribe kay Like. Tag. Saka like. And don't forget Don't forget. notification. Yun. You know.